Day nag-on. Yes yan, yes. Doon lang sa ano, ay doon kita sa maliwanag. Sa maliwanag. Balik sa ano. Yan, yan. Nag-live ka ako sa luwas ka dito mga. Tara, inatake. Ano? Gusto mo pa? Pakusap. Pati siyang nado. Isa yung may alay dyan. Yung ay mayo. Screw lang pala ninyo. Matagasan ang uyos. Screw lang pala nito ako sa anin. Lumos, tayo. Ano mga konsyate rin? Nice sama ko sa macho ay. Nung kasama nyo, nauna na. Solo. Hindi kutsilyo. Kutsirang ground. Padaran niya nga lang niyo. Nagpuputol ba? Nagpuputol yan. Naputol po ba? Pero patapos. Ay, nagsususo ko yan. Matanggal mo na. Sige, magpapatuloy ko akong test sa motor ko. Hindi ko ayun. Grounded talaga. Grounded. Grounded na? Grounded na naman talaga. Direkta na lang. Direkta, buri-buri na lang buhay. Ay, pwede pa. Matutulog yan yan, pwede. Basta baka lang, Dar. Dito. Sa ilaw. Gas-gas. Nakakol mekaniko. May gusto ako sa motor ko.
Wala ko sponsor. No sponsor. Angkot sa rin daw. Wala. $500. Check it out. Mulot.